Hey guys, gusto kong magpalipad ng drone. Kaya lang, ayon kay Marites, bawal daw ang drone sa buong White Sand Beach front. Di ko alam kung may alam sila sa drone rules. Kasi may category yan. Pero susubukan natin. Kaya guys, don't touch my birdie. My birdie will fly. In my mind there is kailangan meron akong platform. So guys, ito ay para sa inyo lamang, kaya gagawin ko to. Kaya mag-like na kayo, subscribe, bago mahuli ang lahat. I will fly my birdie. So, nakapwesto na. But let's first survey the air. Baka meron dyan mga marites at mga marisol. So, my birdie ready for the flight. So, the air is clear. Let's go, birdie. Come, birdie. Please, birdie, don't touch my birdie. Birdie, up, up, and away. Okay, birdie. Fly high, birdie, birdie. Come fly high. Can you see my birdie? Yeah, birdie. Just look for my birdie. Don't touch my birdie. So, Boracay is known for the beaches or white beach, but the best in the world. So, you can see from the top, turquoise water, white sand beach, and palm trees, coconut trees in the back. So, enjoy watching my birdie. Kaya, don't you worry. Maligo ka lang dahil hindi yan dumi. Baka nga yan pa yung nagbibigay ng magandang kulay sa mga buhangin. Maybe ayon sa aking konklusyon perpetual. Pasensyahan nyo na yung birdie ko
medyo malikot. Kasi excited na lumipad eh. Yang bangka na yan ay may nagpapaupa yata yan ng mga nag-i-scuba diving. Yan banda sa likod ng building na yan. May mga scuba diving school. Itong lugar na to ay nasa bandang Station 2. Dun sa papuntang left, yun ang Station 1. Is more relaxing doon. Kaya yung mga turista doon, pahiga-higa. Dito naman sa Station 2, medyo mild ang mga turista rito. Pero sa Station 3, nandun mostly ang mga youngster, mga disco goers or mga doon, yung mga millennials, madami doon. Tsaka madaming tindahan doon. Andun, merong 7-Eleven, 24 hours open, madaming maliliit na store na mabibilan mo ron. So, ayon sa aking nakalap na impormasyon dito sa lalaki na yan, bawal nga daw dito. At magmumulta ka pag ikaw ay nahuli. Kaya, please don't touch my birdie. So guys, lika na. Bumaba na tayo. Yan. Maglakad na lang tayo dito. So, kaya pagpasensya nyo na yung boses ko kasi kauuwi lang namin nung 27. Medyo nabigla ako sa lamig. Galing dyan, mainit, tapos biglang lamig. Yun. Tinamaan ang aking karburador. Dito sa Station 1, andito na kami. Mga turista rito, relaxing, pahiga-higa. Papainit, sunbathing. Kaya masarap maglakad dito. Diyan galing kami sa barangay. Pinanong namin ng permit sa paglipad ng drone. Alam niyo ba mga guys, ang permit, kailangan pala meron kang business. Tapos ang bayad sa permit, 10,000 pesos. Parang malaki naman yata yung permit na yan. Pero anyway guys, nakalipad naman ako. Kaya masaya ang aking birdie. Kaya please don't touch my birdie. Dito malapit na kami sa yan, sa likod ko, yan ang hotel namin. Yan ang yan. Royal Park Hotel. Yun pala yun. Royal Park Hotel. Dito sa Station 1. Ayun yung grotto. Punta kami sa Grara. Wala ka sumpero, anak. Ilang araw pa tayo sa
Ng ano? Kapal-kapal ng buhok niya. So, andito kami sa Station 1. Andito yung grotto matatagpuan. Ang kulay ng dagat ay kulay, ang tawag dyan, turquoise green. Ang lumot na nakikita nyo ay hindi dumi. Normal yan tuwing March and April. Lumalabas daw yung mga yan. Kaya malinis. Malinis ang Boracay. Ayon sa aking nakalap dyan sa mga gedli-gedli, kay Marisol tsaka kay paring Cheese alias Moso, ito ay isang uri ng halaman dagat. Sa English, seaweed. Hindi yung alam nyong weeds. Ito ay normal na matatagpuan tuwing panahon ng Marso. Lumalabas yung mga yan. Karamihan may iba-ibang uri ng weeds, seaweeds na makakain tulad ng gulaman, kinakain sa sushi, yun ay uri ng weeds. Ito ay halaman dagat. Mostly nabubuhay sa katubigan tulad ng ilog, karagatan. Kaya mag-swimming ka lang. Don't panic. It's organic, my friend. Ito sinira. Dapat sinila. Lumagpas sa 25 meters. Ganda naman ang parts ko. 25 meters. Meters. Barangay. Barangay. Yan lang paglagpas ng grotto. Gusto nyo sa grotto? Mababasa ka dyan. Malalim. Hindi kami bakit. Kaya sir, Hindi, bro. Adilboy, Brad, saan yung barangay? dito po. Yan ang si Boracay dyan sa main road. Ah, okay. Thank you. Main road, kabilang. Maglabas sila, barangay na po. Ah, okay, thank you. Gusto kong pumunta ng barangay para humingi ng permit para paliparin ko itong birdie ko. Tingnan natin kung ano mangyayari. Dito ang barangay. Hello. Hello, Mary Lou. GoPro, stop recording. Ito yung bakery dito malapit sa Boracay.
₱5 gusto mo, yung ano daw. Basta, dalawa-dalawa. Tatlo-tatlong peraso. 3 ensimada, Sige, gawin mo 3 ng anim. pandikoko. Bago Oh, pa di ko. masarap. Okay. 6 din. 6. 6. Tapos ano, Spanish bread. Sarap. Ibagi mo pa ang Spanish ko dati. Kasi pati ko na lang. Yan ang bakery dito. Pag pupunta kayo. Pupuntang barangay. Doon yung ano, grotto. Pupunta rito yung ano. Golden Bread Bake Shop. Patay tayo dyan. Wala ng battery. Gusto? Aha. Ito ko para higit ka ng aking ano, GoPro. So guys, see you on the next episode ng Boracay Travel Adventure.